Sugatan po ang isang 43 anyos na lalaki matapos po siyang umano'y habulin at paulit-ulit po nasaksakin po ng isang 39 anyos na construction worker sa harap mismo ng kanyang tahanan noong Hunyo 29. Batay sa paunang investigasyon po sa San Fabian Municipal Police Station, dumating po umano ang suspect sa bahay ng biktima at naganap ang gulo bago bumunot ng patalim. Sinubukan pang tumakas ng biktima, ngunit hinabol siya ng suspect at ilang ulit na pinagsasaksak na nagdulot ng sugat sa kanyang kanang braso. Agad na isinugod naman po sa ospital ang biktima at ang pamilya nito at ngayon nasa matatag ng kondisyon. Samantala, naaresto ng mga responding police ang suspect habang patuloy pong pinaganap ng patalim umano'y ginamit sa nasabing pananaksak. IFM News. IFM News. IFM News.